it's Rhea, your Donya. Welcome back to my channel. Today guys, I'm still with Johan. Say hi, love. Hi! Today guys, we have a very special collaboration with Ma'am Lace Lafang. Ayan. Siya po ay naka-base sa Laguna. Originally, she's from Lipa, Batangas. Thank you so much, Miss Lace Lafang, sa pag-unlock po sa online collaboration natin. Thank you so much para po makita natin at malaman natin na masasarap din po ang kanyang pagkain. Tignan po natin ang kanyang video. Hello mga Ka Donya! Ayan, ini-invite ko po kayo sa aking munting tahanan, Let's Sepung Channel, and welcome na welcome po kayo. So, Ka Donya, ano pang hinihintay natin? Let's Lapang! Yan, di ba po ang sarap ng mga food niya? Di ba ang napakaganda niya at sobrang ang ganda ng mga tattoos niya, di ba? Thank you so much, Miss Lace Lafang. Ayan, ilalagay ko po yung link niya dito. Para po mabisita nyo ang kanyang channel. Mga Ka Donya, huwag nyo pong kalimutan na i-subscribe po si Ma'am Lace Lafang. At mga subscriber din po ni Ma'am Lace Lafang, welcome po kayo sa bahay ko. Let's eat guys! Let's dig in! Kain na tayo! Kasi gutom na kami guys. Naglalaway na ako. Ang natin ngayon is Mami. Yeah. Ang kakainin po natin is we have Boodle fight or napakasarap na Boodle fight this time. Seafood Boodle fight. Ayan. As you can see guys, meron tayong Crab. What's this? Leg crab Yeah. or sipit ng crab. Yeah. Ayan. And binukadkad na tilapia. Ito po. We have hito. Opo. Fried hito. We have ampalaya. We have shrimp. Prawn. Yeah. We have okra, eggplant, and pakwan. Ayan. And Mandarin. yeah. And of course, ang special ng Pampanga, ang burong hipon. Ayan. Napakasarap nito guys. And of course, we have tamarind soup or sausawan po ito ng mga Kapampangan na lalagyan po siya ng bagoong. Grabe, naglalaway na ako sa sobrang sarap po nito guys. And may kanin po kami dito. Yeah. Ayan, let's eat guys, let's dig in. Kain na tayo. Kain na tayo. Sobrang And water. Ayan. Drinks Let's for water. eat. Naghugas na po kami ng kamay at nagpray na rin po kami before Kasi po kami Boodle nag-ano. fight. Yeah. Let's eat. Yeah. Tatabi ko lang po ito. Ang palaya. Dahil kukuha ko ng kanin. Ooh. Yan. Grabe. Let's eat. I love hito guys. Yung fried na sobrang Ako rin po, favorite ko to. Let's have a first bite. Huh? Yeah. First bite. Cheers. Cheers. Sarap. Yung buro po. Sarap. Grabe. Wala mo nga po tayong pork ngayon. More on fish. Grabe yung sarap. Ang fresh po ng mga fish namin. Kasi ako namalengke kanina. Look at this guys, how big Tanggalin it mo is. muna natin yung aking glasses. Yeah. Sarap.
Sobrang litong nito, guys. Ooh. Nabe. Masarap yung kanin, guys. Sarap. Sarap. Para pong Kapampangan / Tagalog Boodle fight. Sarap. Sarap po. Itong dalawa pong sausawan na to, ito ang the best sausawan po ng mga Kapampangan. Ang buro. Sarap. Yummy po. The best. The best pa to sa bulalo, guys. Papakanin tayo, guys. Nilagyan ko to ng harina, guys, para Crunchy. no. Sarap. Buro. The best. May isang masarap na kapartner pa to, guys. Kaya lang, hindi ako kumakain nun. Yung mustasa. Sorry po kaya hindi po ako nakakasama sa mga mukbang kasi po nagmo-module po ako sa aming team. Yeah. Sarap. Sarap. Tabi na po natin ito. Tayo ng maraming kanin. Ayun. Sarap. Grabe. Ang favorite ko po sa hito ay buntot. Yeah. At sila, kuya, mama, daddy, ulo. Sarap po. Sarap. Napaka-juicy ng hito. Ampalaya. Bumili ako ng maputing ampalaya. Buro with ampalaya. The best. Yummy. I'm gonna try this. Sarap. Grabe. So yummy po.
Lutong. Mm. Ubus ko na po yung okra. Mm. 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 Huh? Mm. Yung kaibigan ko po, classmate ko, mm. Oh. Mm. Nagbukas po sila ng ano, ng, what do you call this? Kapampangan Inasal. Yan. Sa mga dadaan po ng Porac, ganyan. Pwede po kayong bumili doon kasi masarap po siya. Mm. Napakamura lang. Gulay. Wala na po yung muntot. Wala na. Yung ulo. Ano to guys? Talbos ng kalabasa at talbos ng kamote. Sarap. Mm. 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 Ang sarap naman. Mm. Pag ganito guys, ang ulam, kahit bigyan mo pa ako ng steak, At pag-prepare mo ako. yeah. Now I'm gonna taste it. Ay, sarap. Ay! It's sour. Sarap. Ito guys, galing sa talim ng tatay ko. Yung talong. Super sarap, guys. Lalo na sa mga tapsi-tapsi, guys. May ganito rin. Yan. Thank you so much. Sabi Hoday. For sponsoring our recent video. Ang sarap ulit-ulitin kumain. Kasi sulit na. Masarap pa talaga. Gulay. Ang sarap. Labas. Rice pa more. Only rice yung anak ko. Ako guys, gulay yung dadamihan ko. Kasi inamiss ko yung gulay.
Tsaka fish. Mm. Oh, this is Mm. yummy. Ah. Thank you, ma'am. Miss Angie, thank you. Please, Sir Mayumi. Thank you. Mm. Try natin itong ating ipit ng crab. Ah. Tignan nyo guys, ang dami niyang laman. Mm. Mm. Ay! Ay! Sarap. Lambot na to, guys. Dami na laman. Ang siksik siya. Dami na laman, promise. Sarap. Ang dami niyang laman sa loob, guys. Hindi ko makuha. Hindi kasi ako sanay kumain nito. Yummy. Sarap. Sarap ng gulay. Masarap ito. Grabe ang tamis.
Grabe. Gusto ko pa. Itong gulay, sarap. Tingnan niyo itong crab. Yung laman niya. Meron naman itong, ito walang laman. Ay, meron siyang laman pero hindi siya ganun kalaki. Pero okay na siya, diba? Ito yung sa'yo. Here you go, Han. Cheers. Krabby Patty. Sarap. Ooh. Thank you. Okay. Sarap. Try po guys, masarap. Ang sarap ng okra. Tikman natin tong shrimp. Isa. Pag ganito yung ulam, guys, mas kakain ako ng fish. Titikim lang ako sa mga ganito. Kasi, Oh! ayoko ng ganun. What's that? Move ka dito, be. Hop. Hop. Last gulay. Look at all that juice. Ay tayong pakwan. Oh! Yan. Magte-thank you tayo, guys. Kay shoutout nga pala kay Ma'am Camille San Vicente. Hello! Enjoy watching po. Ang tamis. Ma'am Brenda Vlogs, thank you. Po. Ma'am Kikay Cravings. Ito Ma'am lang. Kinglin Mar, Rodney Infield, Ma'am She Babes, kay Angelique Ashley, Angelique Ashley Valentino. Don't forget to subscribe to Ma'am Lace Lafang, love. Yan. Visit niyo po yung channel niya. Masarap din po siyang kumain. Ayan. Sobrang na-enjoy namin tong food namin, guys. Paki-support po mga Ka Donya, si Ma'am Lace Lafang. Ayan. What will you say, love? Don't forget to like, share, and subscribe. And turn on the notification bell para lagi kang updated sa mga video namin. Stay safe, everyone. Bye!